everyone! Welcome back to my channel. At doon po sa mga bago sa channel ko, welcome na welcome po kayo. And for my today's video, ituturo ko po sa inyo kung paano mag-change ng color. Color using Android phone. So here's how! How to change or create the color of your YouTube channel using mobile phone. So first, andito tayo ngayon sa aking account. As you can see, ang color ng aking YouTube channel is a color purple. Ngayon, i-change natin yan. And then, go na tayo sa PixArt. At kung wala pa po kayong PixArt, it is free to download sa Google Play Store. Ayan, search nyo lamang dun yung PixArt. So, ito na nga, click natin si PixArt, click Add, and then scroll down. Dito sa bandang baba, may mababasa tayo ditong color backgrounds. So, ayan ang mga pagpipilian nating color na pang-change sa ating color layout ng ating YouTube channel. So, for example, napili ko ito si dark pink. Ayan na si dark pink. I-click lamang natin yung arrow sign dito sa bandang taas. Click natin tong save. And then, i-click ulit natin yung save. At automatically na siya na nandun sa ating gallery. So, cancel na natin. And then, after canceling, punta tayo dito sa all photos. Hanapin lang natin dito yung ginawa nating channel art. Ayan, dito sa aking channel art, makikita nyo naman yung color ng aking layout. It is a color purple. Ngayon, papalitan natin yan ng ibang color, yung ginawa natin kanina. Si dark pink. Click lamang natin tong add photo. And then, kunin natin yung color. And then, click add. So, eto na siya. Bali, i-fix lamang natin ito dito sa bandang gilid. Abutin natin yung line dito sa taas. Ayan, make sure po na naka-fix yan. Then, hilahin natin hanggang dulo. Ayan, isagad po natin siya hanggang dulo. So, ayan, then click. Then, punta ulit tayo dito sa add photo. Kunin natin ulit yung color na pink. Then, click add. And, lagay naman natin dito sa bandang line sa baba. And then, click na natin tong check. And then, click natin yung arrow sign. Click natin yung save. Click ulit natin yung save. So, nandun na yun sa ating mga gallery. And then, after that, punta tayo sa Chrome sapagkat dito tayo mag-change or gagawa ng ating color layout. So, click Chrome. And then, search lamang natin yung www.youtube.com. At hintayin natin mag-open ng account. Ayan, since nag-open na ang aking account, click lamang natin tong 3 line dito sa bandang gilid. Ayan, i-click natin yung my channel. Ayan, so nag-open ang aking account. Bali dito sa aking account, punta lamang tayo dito sa gilid. Ayan, may makikita tayo dito na pencil sign. I-click lamang natin tong pencil sign. And then, i-click natin itong edit channel art. Ayan, hintayin lamang natin na mag-open. So, ayan, may nakalagay dito na drag a photo here, or if you prepare, select a photo from your computer. So, dito tayo sa select a photo from your computer. Click natin yan. And then, click files. And then, kunin na natin yung ating create na color. Ito. And then, hintayin lang natin na mag-uploading. So, ayan po, bali may lumabas na dito na ganito itsura niya sa desktop. And then, ganito naman magiging itsura niya sa TV. And then, sa mobile phone. So, dito banda sa gilid, may makikita tayo ditong select. I-click lamang natin itong select. Ayan. Tapos, hintayin lamang po natin na mag-activate.
Ayan. So, after activating, i-cancel na natin siya dito. At, pumunta tayo sa YouTube application. Doon natin titignan kung nagbago na yung color. So, ayan mga friends. From purple, naging dark pink na siya. So, ayan. Nagbago na ang ating color. Ayan. And that's all for my today's video. And if you like my video, please give me a thumbs. And don't forget to subscribe and click the bell button down below para ma-notify kayo sa mga bago kong upload. Again, thanks for watching. We'll see you on my next video. Bye-bye!